18 na pasyente po sa Pangasinan na dumaranas ng Katarata na operahan. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama naman natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Matagumpay ang naging kauna-unahang operasyon ng 18 Pangasinense na dumaranas ng Katarata sa eye center ng Conrado F. Estrella Regional Medical and Trauma Center. Mga residente mula sa iba't-ibang bayan ng ika-anim na distrito ng lalawigan ang naging pinakaunang benepisyaryo ng operasyon. Ngayong Mayo ay pormal na binuksan ng naturang pasilidad na may layuning matulungan ng mga pasyenteng walang kakayahang makapagpagamot at mapanumbalik ang malinaw na paningin. Naunang sumailalim sa konsultasyon ng mga pasyente bilang paghahanda sa kondisyon ng kanilang pangangatawan bago ang operasyon. Hinikayat naman ng pamunuan ng publiko na bumisita sa tanggapan upang magpakonsulta at mabigyan ng libreng serbisyong medikal. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.